Good morning, my dear brothers and sisters. And again, happy Easter. Easter is 50 days, huh? So it did not end last Sunday with the Easter Sunday. We are still in the season of Easter, and therefore it is not inappropriate to greet one another, even now. Happy Easter. Kaya, happy Easter. There is a story. probably a legend that uh, the devil appeared to saint teresa of avila as christ the devil was pretending to be christ and dami mga ganyang pretenders eh no yung nga isa hinahanap ngayon eh no hinahunting so teresa of avila did not pay any notice to the devil she ignored him Nagtaka yung demonyo and asked, Teresa, why did you not believe that I am Christ? Nagpakita kasi yung demonyo sa kanyang natural na anyo. Sabi ni Teresa, The real Savior has wounds. You do not have wounds. Ang tunay na tagapagligtas may mga sugat ikaw wala kang sugat hindi ikaw si Kristo My dear sisters and brothers this morning the gospel is telling us about Thomas and he missed the first time the appearance of Jesus he did not believe the words of his fellow disciples Ang sabi niya hangga't hindi ko nakikita ang sugat ang mga sugat sa kanyang mga kamay at sa kanyang tagiliran hindi ako maniniwala probably the reason of thomas was there may be some pretenders baka nagpapanggap lang siya maraming mga nagpapanggap na tagapagligtas i want to see the wounds and so the next sunday the next week Jesus appeared again to the disciples, and this time, Thomas is present. At ang sabi ng Panginoon, Thomas, halika, akin na ang iyong mga kamay. Hipuin mo ang aking mga sugat. Ipasok mo ang iyong kamay sa aking tagili sugat sa aking tagiliran. Do not unbelieve anymore. At nung makita ni Thomas ang kanyang ang sugat ng Panginoon, ang naihisig, isigaw niya ay, My Lord and my God. Naniwala si Thomas sapagkat nakita niya ang mga sugat ni Jesus. Ang tunay na tagapagligtas, may sugat. Mga ginigili kong kapatid, ano na ang mga sugat natin bilang mga alagad? Bilang mga alagad ba, tayo ay meron ng sugat? O takot tayong masugatan? Takot tayong mahirapan? Takot tayong magpasan ng krus? Tandaan natin ang tunay na alagad katulad ng kung paanong ang tunay na tagapagligtas ay dapat na may sugat para sa Panginoon. Ngayon po, ipinagdiriwang natin ang linggo ng mabathalang awa, Divine Mercy Sunday. At ang unang ipinakita ng Panginoon kay Tomas ay awa. Awa hindi niya pinagalitan si Tomas. Hindi niya siya nabihin, masyado kang ambisyoso, ang dami mong hinahanap, ang dami mong kondisyon, bago maniwala. Hindi niya pinagalitan si Tomas. Sapagkat ang awa ng Diyos ay may kasamang unawa. Hindi matranslate sa english eh, hindi nagra rhyme eh. Mercy and understanding. Pero sa Tagalog, pasok na pasok sa banga. Awa, unawa. Ang Diyos ng awa ay justing ding marunong umunawa. Ganyan ang ipinakita ni Jesus kay Tomas. Naawa siya kay Tomas. Binigyan niya ito ng panibago, pangalawang pagkakataon. He missed the opportunity, the first opportunity. Thomas was absent. And yet, he gave Thomas another opportunity, another chance. He appeared again. God is like that. He gives us many chances. Hindi lamang second, hindi lamang third, hindi lamang fourth. Many chances because He is merciful. Hindi ba? Ilang beses tayong kinaawaan ng Diyos. Ilang beses tayong lumayo sa Diyos, pero nung tayo'y nagbalik sa Diyos, tayo'y kanyang inunaw, in, in uh, kinaawaan. Kinaawaan. Because God is merciful. Pero hindi lamang ganyan ng Diyos. Ang Diyos ay hindi lamang Diyos ng awa. Ang Diyos ay marunong ding umunawa Bilang mga alagad ni Jesus, dapat din tayo ay marunong maawa. Maawa. At maipakikita natin ang ating awa kapag tayo ay marunong umunawa. Misan, may kasama tayo sa bahay, kasama sa trabaho, kasama sa school, kasama sa paglilingkod sa simbahan, sa parokya, sa katedral. Ang hirap intindihin, ang kulit, ang tigas ng ulo, pasaway. Maybe, maybe, the Lord is inviting us today to be merciful, to be understanding. Marunong maawa marunong umunawa amen